What's up guys? So tanghali na, 11:43 na. So ngayon ay pupunta tayo sa Maynila para umatin tayo sa kasal ng kaibigan natin na matalik na kaibigan. So ayan, time check, paris na ako sa Pangasinan, 11:43. So malalaman natin kung anong oras ako mamaya makarating sa diretso na ng Cavite ito. Sa Cavite kasi yung pupunta natin guys. Okay, abangan nyo na lang ang vlog natin. Okay. Jogging habang wala ang pulisyo. Hey guys, thank you. So what's up guys? So nandito na tayo sa EDSA guys. EDSA na tayo sa Balintawak. So hindi na tayo kasi traffic sa Bukawi. Sabi ako naman ang traffic dito. Isang tayo nga lang tayo sa pagkakasal natin. So EDSA na tayo guys. Diretso na tayong Cavite. Nagdadan muna ako ng traffic pala. Diretso na ng Cavite guys. Okay? Watch out!
Stop na po natin yung -1. Jenny, ikaw naman? Di, salamat dahil naghintay ka ng matagal at pinulikat ka ngayon. Thank you dahil sa loob ng 12 years natin, pagsasama ay hindi mo ko iniwan. Hindi ka nagsawang magtiis sa toyo. Walang patis? Wala po. Alam mo, wala akong ibang maibibigay sa'yo. Sa inyo, sa pamilya natin, kundi ang pagmamahal at suporta. Lagi ako nandito para makinig at syempre may konting comment naman yun. Ano, tanggap-tanggap lang ako ng stress mo. Hindi pwede yun, no? Yan nagsisimula na. Salamat dahil binigay ka ng Panginoon sa akin, sa amin, na isang napakabuting asawa, ama, anak, kapatid, pinsan, pamangkin, bayaw, tito, manugang, katrabaho, kaibigan, at syempre, kainuman. Hindi ko man maipapangako sa iyo na hindi kita aawayin pag lasing ka, ay aalagaan mo. Pero ito ang talagang maipapangako ko sa iyo. Ipagtitimpla kita ng kape, ipagpiprito kita ng scrambled egg, pipilitin kitang maligo, pagsisilbihan kita at higit sa lahat, pinapangako ko sa mata ng Diyos at mga taong pumunta dito para masaksihan ang pinakamahalagang ganap na buhay natin. Ikaw lang ang lalaking iibigin ko. Period, tuldak na Eric Padla! Salamat sa pagmamahal. I love you, T. Mamaya na yung kiss na bride, baka mag-kiss na, ha? Nauuna na agad, eh. Hindi nga po ako, di tayo magsusumpong kay Tonto. For so on to the family code of the Philippines. I am now declaring and pronouncing that Christian Aguinod and Genevieve Donayos as husband and wife. Palakpakan natin sila. Mamaya na. Magpipili pa tayo. Tayo po tayong lahat. Tayo po ay manalangin. Genevieve Donayos Aguinod. Palakpakan po natin ang Panginoon. You may now kiss the bride. Teka muna. Wala pa akong sinasabi. Okay na. Okay, ready? At the count of 12. 1, 2, 3. Tapos magkikiss kayo ng 12. Kasi 12 na kayo, di ba? So 12, ha? 1 hanggang 12. Kailangan magkalapit ang labi. Okay? Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12! Alright, thank you so much. God bless. So ayan guys, tapos na yung kasal. So ito na yung inaantay namin ni ni Apple yung kainan na. Okay, abangan nyo mamaya kung paano kami sumubo. Okay, okay. Anong dala mo? Adventure? Ano ang gusto mo? Uwi na ako. Ano na po, enran lang
Jejemon, ready? 1, 2, 3, and... Sabi ko daw, Jejemon kayo. Guys, please. Okay guys, ito na yung inaantay namin. Ayun na, inaantay Ito na yung inaantay namin guys. Nakapila na kami. Ito na yung pinakamasarap na moment sa kasal. Alam nyo ba guys, ito yung kainan na. Okay, nakapila na kami. Ipo kayo. Ipo ka. Okay guys, shout out sa mga taga Mandaluyong. Ano kayo? Ito si Apollo. Para wasing happy family ulit. So ayan, ito na yung the best moment sa kasal na inaantay natin pag pumunta tayo sa kasalan. Talaga ba? So ito na yung kainan guys. Okay, hawa ng pila. Kaya ba? Kaya ni Mommy. Average and bubbles, mga sexy yan ha. Mga sexy. Mga boys, ganyan. Dali, sexy ha. Yan. Pwede mga nakaganyan. Make up for all the last time. 'Cause in my eyes, you were mine. Cavite, Manila. So nandito na tayo. Safe naman yung biyahe natin. So okay. Maraming salamat. At safe ang biyahe namin ni Mio ko. Okay? Guys, nakarating na ako ng Pangasinan. Galing Manila. So maraming salamat at safe ang biyahe ko. Walang aabilyang nangyari. So maraming salamat kay Mio. Mio, I want to vibe. Maraming salamat sa iyo at nakarating tayo ng safe. Okay? Bye-bye!